Right, so sabi ni Director, introduce daw si Camille. So, without Camille, walang Chef JP. Correct, diba? correct. So, Tama Camille, kung sino si Chef JP dahil yun kay Camille. Di ba, Camille? Oo, yung sagot mo. Tama ba yan? I know deep inside tama yun. Okay, so gusto ko yung ibatahan dito si Camille. Kasi gusto ko mag-ano dito si Camille. Mag-join natin si Camille, tapos bubunot din siya ng question. Kumusta pala, Camille? Thank you pala sa sa masarap na inumin na Madami natin na inom. Oo, sobra. Parang... Buti naman nagsasabi. Oo, sobra. So, mag-hi ka muna. Ano ka ba? Sobra kang ano. Hi ka muna dun sa mga ano mo. Hello everyone. Sa mga Kasimanwa. Kasimanwa. Sabihin mo. Kasimanwa. Oo. Mayong gabi. Mayong gabi. Mayong hapon. Mayong ugto. Mayong aga. Mayong aga. Oo. Oh, okay na. So, originally, Camille is from where? Manila. Specifically where sa Manila? Malabon. So, sa mga pamilya dyan ni Camille, hello dyan sa inyo. Kamusta kayo dyan? So, si Camille ngayon ay nandito na kasama si Chef JP. Ewan ko ano nang ginagawa din dito sa Dubai. But, parang happy naman sila. So, gusto kong Camille, where did you graduate pala? Gusto ko lang matanong. UANP. So, formerly CRC. CRC. Sa Pasig. Sa Pasig. Dati nag-CRC ka pa, no? Ano ba yung CRC stands for what? Basta University of Asia and the Pacific. Nung sa time ko na. Oo. Para siyang boutique university. Yan. And what did you took sa college ka? Business management. Na-practice mo ba yun? Ngayon managing lang the restaurant. Actually, na tingin ko nagagamit ko naman ngayon. Para sa mga tao pala na lives under the rock, no? They have their own restaurant here dito sa Dubai, which is ang Kuya. I-flash natin yan sa screen. Na they're upgrading actually the Filipino dish. Na kailangan ng mga Pinoy dito. Ang sabi nga ni Chef, we are way beyond the buffet na palagi. Adobo. And ilang years na ba yan nung Kuya? 1.5. 1.5 years. Technically. And kailangan bisitahin yun ng mga Pinoy dito sa Dubai. Kailangan bumisita kayo sa Kuya. Wala palang microphone dito si Ay. Yan mo ko na, no? Alright. So, dapat bumunot din si Camille. Okay, Camille, magbunot ka ng question. Tapos, sasagutin mo. Tsaka si Chef din, sasagot din. Sige. Ay, ganun ba, Director? Okay. So, sabi ni Director, sasagutin ng dalawa. What is the question, Camille? Gusto ko basahin mo ng malakas. Ano ang fave food mo, mga luto ni Camille? Anong food na paborito na niluluto ni Chef? Dalawa lang niluluto ko eh. Anong paborito mo na luto ni Chef, Camille? Para sa akin, gustong-gusto ko pag magluto siya ng mga sabaw. Sabaw. Wow! What in particular? Any soup na luto niya, pero usually, basta sabaw. Sobrang galing niya gumawa ng sabaw. What do you think that is? Siguro yung tinola, no? Gusto mo, no? Pero marami ka na rin nagawa ng mga cream soup na masarap din eh. Oo. Well, last week hindi niya nagustuhan yung pansit molo ko. Pero sinabi hindi ko nagustuhan. Hindi, sabi niya lang mas masarap pa yung... Hindi. Tama naman. But anyway, it was one of those days na hindi naman tayo perfect. I think as a good chef or anything that you do, you have to be open to criticism. Oo naman. You have to be open to... Tsaka hindi naman palagi, I mean, hindi ka naman perfect. Almost perfect lang tayo. Pero hindi naman. 99.8%. Ano ba yung paborito mong luto? Yung omelette niya masarap. The other day, nilutuan niya ako ng pasta. Nagulat talaga ako. Masarap. Walang kaplastikan yan? Promise, masarap. Masarap. Anong pasta? Parang creamy mushroom pasta. Ay, grabe ka, pesto yung nito. Babe, may cream kaya, babe. Walang cream yun! Bakit creamy siya? Parang may cream. Parang creamy lang siguro, Camille. Sa sarap. Sa sobrang sarap, parang creamy na. Babe, Walang cream yun. Sa sobrang sarap. Baka yung bote na ginamit mo may cream. Wala bang cream? Yung reklamo ko lang pero sa sarap siguro, parang may cream, Camille. Hindi talaga. Feeling ko. Kinain mo ba talaga? Well, yung reklamo ko lang maraming nuts siya nilagay. Maraming nuts. Oo, so parang... Sabi mo gusto mo kasi ng crunchy. Pero A for effort pa rin. Kasi... So, hindi masarap? Masarap nga. Kinain ko nga 3 times eh. Naka 3 servings ako. Walang cream. Sige, wala ng cream, pero masarap. Pero daming cheese kasi siguro kaya natunaw creamy yung flavor. Oo, siguro natunaw yung cheese. Walang cream pero creamy yung flavor. Is that right? Alright, next. Oo, okay. Hawakan ko to yung baka ihampas sa ulo mo to eh.
Okay, next question. Ano bang question, Camille? Lakasan mo. Aside sa chef, ano? Handom. Pangarap. Pangarap. Oh. Naghandom ka man, mag-artista or model? Naku, sagutin mo Oh, yan. sagutin. Si chef na yung sasagot ito. So the question is, aside from being a chef, ano ba yung pangarapan ni chef? If ever hindi siya naging chef, ano ba yung pangarap niya? Nagpangarap din ba siya na maging artista or model? Yun. Kung tumangkad ako. Gusto ko, nagpekagaliaga pa ako dati. Oo, talaga? Oo. So, ano nangyari doon? Nag-workshop kayo? Oo, nag-workshop ako. Oo. Kasi gusto ko talaga you know. I guess artistic, gusto mo. Kaso lang, hindi eh. Napadpad tayo sa kusina eh. Pero may pag-asa pa, pwede ka pa mag-audition sa T-Bon. Sige lang. Luto na lang ko. Pero, siguro yun. Tapos, parang nangarap rin ako maging basketball player. Kasi lang, wala talaga sa... Grabe ka, totoo. Pangarap lang naman yung Pangarap pinag-usapan lang eh. naman. Diba, question lang yan eh. Pangarap lang yun. Hindi naman to kailangan. Basketball player. Oh, point guard, di ba? Oo. Si Magsibugs nga, 5. Anong 5'3". height ni... Ano bang height mo? 5'3". 5'3". Oh, Magsibugs. 5'3 Sa rin. NBA yun, Camille. Oo. Oh, ikaw, Camille, may pangarap ka ba dati na mag-artista? Or ano? Wala. Wala talaga? Wala talaga. Hindi. Talaga? Hindi ako, hindi ko siya, never ko siya naisip at all. Ano bang pangarap mo nung maliit ka? Mas gusto ko pa maging photographer I see. ng mga artista kaysa maging artista. Pero di ba sabi mo gusto mo maging artist na painter or something? Siguro ganon, like artist or photographer talaga. Photographer talaga. But never ko maisip maging artista. I like JP. It's okay. Pangarap lang naman yung JP, di ba? Magaling siya public speaking, di ba? Yes. That I can attest. Magaling talaga si JP when it comes to public speaking. Ako, hindi talaga. When it comes naman sa pag nag-aaway kayo, sino yung unang nagsosorry? 99.9% May kasalanan niya pa. Oo. Oo. Kasi wala, yun yung role ko eh. Sabi nga nila, alam mo kung nakita ka na ng right girl for you kung palagi kang mali. Yun ba yun? Okay. Ngayon naintindihan ko na pala. Alright. Next question, Camille, magbunot ka. Ikaw yung magbunot. Nagtatry naman ako. Alcoholic beverage. Okay, yeah. Ikaw yan. Ikaw yan. Well, mahilig talaga ako sa any alcoholic beverage. What in particular yung gusto mo? Wine talaga. Wine. Red wine, kasi allergic ako sa white. And champagne. And gin. And beer. Pag sumasakay ka ng So, aeroplano. basically lahat. Lahat ng alcohol. So, pag sumasakay ka ng aeroplano, ano? Siguro... Siya yung unang nalalasing. Hindi, siguro depende sa number of hours. Siguro nakaka-12, no? Talaga? 12 bottles, 12 glasses of champagne. Yung record mo, no? Pero nag-average siya ng 5 to 6. Pero after ng plane ride, kamusta naman siya? Okay na? Okay lang Okay siya. pa. Grabe. Okay pa naman. Nagpa-check ka na ba ng SGPT mo sa liver mo or ano? Normal pa naman. Hindi ka na hangover. Hindi. Oo nga, no? Grabe. Basta hindi ako nag-mix ng drinks. Yun lang. You stick to one. Basta steady all throughout. Ikaw, pala. Ako simple lang ako eh. Beer lang ako. Beer lang. Gin. Any beer in particular? Red Horse, gusto mo ba yun? Or... Okay man. Depende sa kung tugnaw. At saka kung nasa beach ka. May good Red Horse. No? Sa bagay. Alright, next question. Ubusin natin yan. Ano ang isa kang food nga hindi ka gid Uran. Oran. Maumay. Hindi ka maumay, hindi ka magsasawa. Anong food? Anong Let's say sagot mo dyan? Gusto ko, Ikaw muna. para sa akin, egg. Anything egg. I can eat it every day. Every single day. Kasi yan ang alam ng lutuin. Kasi yun. Siyempre naman. Siyempre. Yan. So, egg. Kahit anong luto, okay lang. Ikaw? Well, Inasal. hindi. Lechon. Lechon talaga? Masarap na lechon. Sa taba ng lechon. Hindi talaga ako masasawa. Sarap talaga kasi yung chan eh. So, may rib part. Tsaka Sa taba. Tsaka yung balat. Oo. Promise. Sarap talaga. Yun. So, Camille, sa'yo, itlog. Well, itlog rin sana sagutin ko, pero nasagot niya na eh. So, lechon na lang ako. Pero pareho kami actually. Itlog. Parang it starts our day. Ano ba yung favorite mo na uluto ng itlog, if ever? Sunny side up. Sunny side up. Or malasabang scramble. Alright, next! Basa. Kung gaan ka lead role,
sino gusto mo nga ka-leading lady? Uy, ganyan. With Maganda kissing scene, Okay. maghambag ang director na Need All the Way. Pila ang price mo? Okay. So, babasahin ko to in Tagalog. Kung bibigyan ka daw ng lead role, sino ang gusto mong ka-leading lady? Si chef muna. If ever they'll make like a life story or a movie out of you, sino ang gusto mong leading lady? Ingat-ingat lang tayo. Okay nga eh. Dami kong gustong sagutin eh. Isa lang! Grabe ka naman. Isa lang. Na may kissing scene, Na may kissing scene talaga. Sinong pipiliin mo? Kilala niyo pa ba si Natalie Portman? Ano ba to? Direct ano ba? Local. Sabi ni direct. Oh. Baka masabi mo, kaibigan mo. Hirap naman sagutin to. Okay lang, we have all night. Ikaw muna. Leading man sa'yo, baka Leading man. Na may kissing scene, Camille. Sino ba? Ingat ko sa sagutin. Baka hindi ka makakain ng itlog bukas. Or mamaya. Okay. Sagutin mo, Camille. Sino ang gusto mong leading man with kissing scene, ha? Hirap ko wait lang. Good Pangarap lang naman hindi naman ito maging wala. totoo eh. Kung maging totoo, wala tayo Kalimutan na natin lahat. Wait lang. Hindi ko pa masagot. Ingat. Saan kayong ano? O ba, uminom mo? May buwelo Alam mo, totoo lang. Wala ko masyado may isip eh. Masyadong safe. Hindi tayo aalis sa ganitong question pag wala kang nasagot, Camille. Fernando po. Hindi na pala pwede. Sorry. Jericho. Yolo. Samilby. Sino nga Coco ba? Martin. Wala akong type dun eh. Gusto ng... Sino nga ba? Sino nga ba yung mga type ko? Nakikwento ko rin naman sa'yo. International, okay. Para mapalawak natin. Maraming scope. The Rock. Brad Pitt. Brad Pitt, okay. Hands down. Pwede. Ikaw. Si Anne Hathaway. Anne Hathaway, okay. Presyo, wala akong presyo libre. Ito, may second question kasi ito eh. Pag sinabi ng director that you have to go all the way, meaning ubarin mo lahat, makikita lahat, papayag ka ba? Oo. Okay. Well, mag-workout. Nagulat ka na. Mag-workout. Teka lang. Mag-workout muna ako. Sa'yo. Pero papayag ka? Kung maka-workout na. maka-workout Kasi nakakaya naman kung, di ba? Ikaw naman, papayag ka ba? Na mag all the way? Huwag ka pumayag. Tapos ikaw papayag ka. Walang ka... Double standard. Double standard. Ikaw, Camille. Ako, wala naman ako problema. With Brad Pitt. May bed scene kayo. Brad Pitt, yeah. Okay. Ano pala, kailangan mo na. Go na. Kailangan mo na tanungin ang tamang sagot. Kailangan mo tanungin ang tamang tanong. Magkano ang price mo, if ever? Kasi parang hindi naman... Magpa-presyo ka naman, babe. Ano ba yung ba? Okay, with Brad Pitt, okay lang. Libre. Libre. Ikaw kaya libre din? Kahit $100 na lang siguro. Para may pamasahe ka, pabalik. Ikaw, chef, libre lang sa'yo. Libre lang. Tingnan nyo. Wala kayong iya. Okay, next question. Meron pa tayo siguro mga 6 questions before we... Teka lang. Inayon, talagang tingin ka. Kaya ba si neighbor naman, mga figlaw. Sige. Pwede naluto ni chef. Mansit mo, loko, Hindi siguro. I-redeem ko yan babaw. Ang favorite ko na luto mo is magaling ka gumawa ng mga sandwich. Sandwich. Yung last mong ginawa sa camp na sobrang sarap, Philly cheesesteak sandwich. Wow. Para siyang bistek sandwich. Nakakaingit yun. Saan mountain yan? Sarap yun. Sa Tanay. Sa Tanay. Rizal. Ikaw, may paborito ka bang luto niya, no? Omelette niya. Omelette, yes. Itlog. Of course. Yun na, course. nililito ko. Nothing else. Siguro masusurprise ako pag sinabing may filet mignon, or di ba? Alright, next. Kamsa. Kapila mo na GFC Camille. Okay. Ilang girlfriend ko na ito? Siguro mga pangalawa. Ay,
Parang may mga pangalan. Yung una ko kasi, yun yung aking puppy love. Yung bata pa ako, hinupang pa lang ko. Ang pangalawa ko, yung adult ko, si Camila. Kasi yung the other day, kung pang ilan girlfriend mo ako, sabi mo hindi mo na maalala. Basta sobrang dami. Basta, ikaw yung true love ko talaga. Totoong girlfriend, tapos naging asawa. Okay. Ikaw, Camille. Ikaw. Ang ilan siya? Konti lang naman naging boyfriend ko. Mga pang 5 ka. Okay. Next. Ba't ako bububunot? Dapat kayo. Okay, next. Ano ang food nga hindi mo gid makaon? Balut. Ay, favorite ko. Hindi niya kanakain. Ako, Balot? Hindi ko Ako man, ikaw man. Ikaw yun. Nakain ka ba doon? Yellow lang gurong nakaon ko kag ang puti. Yes. Hindi ko makain ng chick eh. Ako din, hindi ako mahilig sa chick. Pero the rest, pati sabaw, favorite. Yes, Ano ba I can yun eat yung those. hindi mo kainin? Hindi ko kinakain. Alam niyo yung hindi niya kinakain? Yung balat ng Chicken Joy, hindi niya kinakain. Oh, talaga? Balat ng... Ibigay mo sa akin yun. Oo, Gusto ko yun. balat ng fried chicken, ng inasal, hindi niya kinakain. Bakit? Hindi ako mahilig sa balat ng chicken. Kaya sobrang happy ako pag kasama ko siya. Tapos tinatago niya pa minsan. Nag-aaway kami. Tinaway ko talaga siya, bakit mo ginagawa yan? Nag-away kami dati kasi tinago ko yung balat sa kanin ko. Sa ilalim ng kanin. Ayoko nang kainin niya eh. Para- Sa banyo ako, pagbalik ko, Wala na. nakagulo-gulo na yung kanin ko. Nahanap niya yung Balat. balat. Tapos galit sa akin. Okay. So sa'yo, hindi mo kaya kainin yung balot. Ikaw, anong hindi mo kaya kainin? Anything na like insect or like mga frog, anything na ganyan. Like, kung pumunta ka, for example, sa Thailand, mga ganun, mga exotic food. Pumunta kami sa Pampanga, may cricket sila, di ba? Di ba specialty nila yun? Hindi ko talaga. Tikim ka na ba dun, Jeff, ng cricket? Ayaw ko rin kumain mga ganyan. Pero lahat ng mga kasama namin, sinasabi yung specialty ng Pampanga, hindi ko talaga kaya kainin. I see. Okay, next question. Pila ka kids ang gusto nyo? Pila is how many? One. Ilan? 1, One. 2, max. Oo. Ikaw yung pangalawa eh. So, Pwede na lang cesarean, no? Pwede na. What if twins, no? Grabe siguro. Okay, we have 2 questions left. Alright. Okay. Wow. Parang fifth evil position. Fifth position daw. Ikaw muna, sumagot niyan, Camille. Mahirap to ah. Parang hindi ko to masagot eh. Kasi baka mapanood ng family members. I-block natin sila. Yun yung nasa isip ko. Ako, mom, dad. Basta ang posisyon na Tibawas. hindi, makabuo ng mga apo nyo. Okay. So, wala sa'yo. Walang position. Depende sa mood siguro, no? Oo, depende sa mood kung sino yung gusto maging aggressive. Okay, Kung okay. sino yung gusto maging passive. Yan. So, okay, tapos na to. Okay, last question. Ano ang maluyagan mo kay Camille? Ano daw yung... Ano yung, bakit ako na, ano yung parang Gustuhan, or nagustuhan? bakit, ano yung favorite trait ko? Siguro, actually, yung pagiging supportive niya unconditionally. Grabe, like, kaya rin siguro, like, yung sabi mo na, hindi ako naging ganito kung hindi wala siya. Kasi dahil rin sa support na binibigay niya. Right. So, yun talaga. Kahit man minsan mali ako, sinusupport niya pa rin ako. Pero pinapaglitan niya rin ako. Kanina sinabi niya, wag mo nang lutuin yan ha. So sabi ko, yes ma'am. Hindi lang po ako kanina sa freezer. So I guess yun, supportive rin siya. Supportive. Kasi she's just watching our backs. So yeah, yun. Tapos ikaw, Camille, what is the trait of JP that you really, really like? Feeling ko parang he keeps on pushing me to become better. Like, parang gusto talaga niya ako i-push na to get out of my comfort zone, not to just settle for who I am, na okay na. Parang he wants me to keep improving, ganun. Evolving. Right. I always believe that, I always say this, 90% of your happiness or your misery depends on who you're with. So I think if you're with the right person, whatever things that you share together, maging happy ka, depends yun sa kasama mo, sa kinakasama mo. So I think with you guys being together for the last 5 years, diba? So I think you're in the right path, no? And
cheers to more amazing years to come. You guys have been together 15. 15, Grabe yan. Recent lang. Pero ang ganda pa rin ng dynamics nyo. Ang alive pa rin siya. Vibrant pa rin siya. Which is inspiring. Nakakahanga rin kayo. Natural. So, I would like to personally thank JP and Camille. Not only for having us here tonight, but also in all the places. There's so many places that they can choose to be kung saan sila pwedeng magstay, but they choose to be here in Dubai. So, we're proud. Ako personally, as an Ilonggo, I'm proud to be with my Kasimanwa, to be here. We can always contact each other. So, pwede ta kapang libak, no? Part 2 pa ta sa akin. Pero kulang. You always feel that you're still in Bacolod, that you're still at home, and with the support of Camille, and Buki. So, thank you so much for being here, for having us. Thank you as well. It's a fun time. Thank you. It was from the start, from the cooking to the dinner to here. So, thank you so much. All right, the floor is yours, Chef. Yeah, I guess so. Yeah, we're happy to be here in Dubai. We're happy to share our cuisine to our fellow kabayans and also to non-Filipinos. So yeah, if nami-miss nyo yung pagkain Pinoy, nasa Marina lang kami. Alam ko medyo malayo-layo sa iba, pero worth it naman siya. Huwag kayong mag-alala kasi maliban sa pagkain, gusto rin namin maging memorable siya para sa inyo. Kasi hindi lang siya porket masarap, kailangan maganda rin yung experience. So, we do try, really. We do try na mabigay namin sa inyo. It's not only sa panlasa, kundi sa experience lahat. Thank you rin sa pagpunta. Really, we really enjoyed your company. Totoo. It's a pleasure. At saka nakakahanga yung ginagawa niyo. Nakaka-proud bilang taga Bacolod or bilang Ilonggo. Grabe, ibang across the grain rin yung ginagawa niyo. Nakakaiba siya. Very unique and very, very entertaining. And, sometimes when you're having a good day, baliktad pala. Sometimes when you're having a bad day, pag pinapanood namin kayo, it becomes a good day. So, salamat. Thank you again. From the appetizers doon kanina, to the main course, to the dessert right now. So, it's all maganda. Ang dessert na paho. Paho. Okay. So, maraming salamat, Chef and Camille, for having us. So, this has been Kalin Talks, where the talks are patoks.